everyone! Welcome back to my channel, Delia Chrissy. Ngayon, maggawa naman tayo ng bikong bibingka or bibingkang biko. First, my ingredients are ito, mayroon akong 2 cups of glutunous rice at saka the second press ng gata. So, 2 cups also. So, this is the thinner sa gata. So, meron kakang gata, and then this is the second one. So, the thin one. So, I'm going to wash first my glutinous rice properly. Pilian mo muna. Pero dito yung glutinous rice mapuputi. So, pagka ini-stack to ng matagal sa container, baka mayroon na siyang kuto. So, see to it na pinilian muna. And then, meron ako ditong half cup of brown sugar. Ito na siya guys, iluto na natin yung ating glutinous rice or ang ating malagkit. So sinabawan ko na siya ng gata and I have to mix mala brown sugar. Then cook. Ito na siya. Niluluto ko na siya. Friends, lagyan natin siya ng pandan. Kuha muna ako ng pandan dun sa garden. Friends, ilagay na natin ang ating malagkit dito. Lagyan ko ng dahon yung Pyrex ko para hindi siya mag-stick yung ano niya mamaya. Yung maple syrup. So I'm going to arrange my biko in here. Now I'm going to put my brown sugar syrup. Just like maple syrup, yeah. Brown sugar and coconut on the top. Hirap pa talaga. Latik. We call it latik. So, put it on the top and off to the oven. So, i-oven natin to until ito mag-golden brown. The sugar, but not burned. Yeah? Just golden brown. Lagyan natin siya ng marami para mag-shrink yung sugar niya sa loob ng malagkit. Ready to the oven, guys. Parang ang sarap nito. Ito na siya, guys, ang biko bibingka ko. My biko bibingka. Ready na siya. Natanggal lang siya kusa sa dahon. So I moved I move it already into another container. Taste test na. Taste test na tayo. Uy! Aroy! Na-over! Ang sarap. Alam kasi meron ako sugar. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Haroy. Ang sarap-sarap niya. Sarap-sarap niya tingnan. I'm going to taste it. Now. I already changed my clothes.
Masarap ito pagka may tsaa. Guys, madali lang siya gawin. Gawa na kayo. Oh, sarap. I can't stop. Gusto ng anak ko to yung latik. Yung syrup. Okay guys, thank you for watching. If you like this video, don't forget to like, comments, subscribe, and don't forget to ring the notification bell so you won't miss my next recipes, next videos. Thank you for watching. Bye!